Let's talk about him. Let's him for him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gold White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, 3 kabanata, ang trahedya. Sa gitna ng halamanan, malapit sa puno ng buhay, nakatayo ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Ginawa ng Diyos ang punong ito para sila'y makapagpatunay ng kanilang pagsunod, pananampalataya at pagmamahal sa Kanya. Inutusan ng Panginoon ang una nating mga magulang na huwag kakain ng bunga ng punong ito at baka sila'y mamatay. Sinabihan niya sila na malaya sila makakakain mula sa lahat ng puno sa halamanan maliban sa isa, pero kung sila'y kakain mula sa punong ito, tiyak na mamamatay sila. Nang ilagay ng Diyos sina Eva at Adan sa magandang halamanan, nasa kanila na ang lahat ng bagay na nanaisin nila para maging maligaya. Ngunit, sa matalino niyang mga panukala, ipinasya ng Diyos na subukin ang kanilang katapatan bago sila maging ligtas magpakailanman. Matatamasa nila ang kanyang pabor at siya'y makikipag-usap sa kanila at sila sa kanya. Gayunmay hindi niya nilayo ang kasamaan na maaabot ng kanilang kamay. Pinayagang tuksohin sila ni Satanas. Kung malalampasan nila ang pagsubok, malalagay sila sa pabor ng Diyos at mga makalangit na anghel magpakailanman. Labis na nagulat si Satanas sa kanyang bagong kalagayan. Nawala ang kanyang kaligayahan. Tiningnan niya ang mga anghel na dati napakasaya katulad niya, subalit pinalaya sa langit kasama niya. May awayan, di pagkakasundo at matitinding pagpaparatang sa kalagitnaan nila. Bago sila magrebelde, hindi pa ito nararanasan sa langit. Nakita ngayon ni Satanas ang matinding bunga ng kanyang rebelyon. Kung magiging kagaya siyang muli kung ano siya noong dalisay, totoo at tapat pa siya, malugod sana niyang isinuko ang mga pag-aangkin ng kanyang otoridad. Pero siya'y napariwara na. Inaligay siya ng kanyang walang batay at sutil na paghimagsik sa hindi kayang maabot ng katubusan. At hindi lamang ito, inudyukan din niya ang iba sa rebelyon at napahamak din sa ganoong kalagayan. Mga anghel na walang kabalak-balak na kwestiyonin ang kalooban ng Diyos o tanggihang sundin ang kautusan ng Diyos hanggang sa ilagay niya ito sa kanilang mga isipan. Ngayon, naliligalig sila dahil sa mga nabigong pag-asa. Sa halip na mas malaking kabutihan, nararanasan nila ang malulungkot na resulta ng pagsuway at pagbaliwala sa kautusan ng Diyos. Nanginig si Satanas habang tinitingnan niya ang kanyang ginawa. Mag-isa niyang pinag-isipan ang nakaraan, ang kasalukuyan at ang mga plano niya sa hinaharap. Sa kanyang pagre-rebelde, wala siyang naidahilan para sa kanyang tinatahak at kanyang winasak hindi lamang ang kanyang sarili, kundi maging ang napakalaking hanay ng mga anghel, na masaya pa rin sana sa langit kung nanatili lang siyang tapat. Kayang maghatol ng kautusan ng Diyos, pero hindi nito kayang magpatawad. Hindi nakadagdag sa pagmamahal niya sa Diyos o sa matalino at makatwiran niyang kautusan ang malaking pagbabagong ito. Nang lubusang makumbinsi si Satanas na wala ng posibilidad pang makabalik sa pabor ng Diyos, ibinunyag niya ang masama niyang balak ng mahigit sa pagkamuhit mapusok na galit. Alam ng Diyos na hindi mananatiling walang ginagawa ang ganoong kadeterminadong rebelyon. Iimbento si Satanas ng mga paraan para inisin ang mga makalangit na anghel at magpakita ng paglait sa kanyang otoridad. Palibhas ay hindi na siya pinapayagan sa mga pintuan ng langit. Maghihintay na lang siya sa pasukan para alipustahin ang mga anghel at tangkaing makipagtalo sa kanila habang sila'y pumapasok at lumalabas. Pagsisikapan niyang sirain ang kaligayahan ni Eva at Adan, gagawin niya ang lahat ng pagsisikap para sulsulan sila sa paghimagsik
yamang alam na magdudulot ito ng matinding kalungkutan sa langit. Sinabi ni Satanas sa kanyang mga tagasunod ang kanyang mga plano na hilahin ang marangal na si Adan at asawang si Eva palayo sa Diyos. Kung madadaya niya silang sumuway sa anumang paraan, gagawa ang Diyos ng paglalaan para mapatawad sila. At sa gayoy pwedeng makapag-iit siya at ang lahat ng nagkasalang anghel ng karapatan sa isang bahagi ng awa ng Diyos sa kanila. Kung hindi ito mangyari, pwede silang makipag-isa kina Eva at Adan dahil kapag nilabag nila ang kautusan ng Diyos, mapapasailalim na rin sila sa galit ng Diyos. Ilalagay rin sila sa pagsalangsang na ito sa katayuan ng paghihimagsik kagaya nila. Makukuha nilang Eden at aariing kanilang tahanan kung magagawa nilang makipag-isa kina Eva at Adan. Magiging kapantay nila ang mga banal na anghel sa lakas at pag-iisip kung makakapunta sila sa puno ng buhay sa gitna ng halamanan at hindi na sila mapapalayas maging ng Diyos mismo. Tinipon ng Diyos ang mga anghel upang magpasya para hadlangan ang ibinabantang kasamaan. Dinesisyonan sa konselyo ng langit na bibisitahin ng mga anghel ang Eden at bibigyang babala si Adan na nanganganib sila sa kaaway. Ikwinento ng mga anghel kina Eva at Adan ang malungkot na kasaysayan ng paghimagsik at pagbagsak ni Satanas. Pagkatapos, bukod tangi nilang ipinaalam sa kanila na inilagay sa halamanan ang puno ng kaalaman bilang paraan upang maipangako nila ang kanilang pagsunod at pagmamahal sa Diyos. Napapanatili lamang ng mga banal na anghel ang mataas at masaya nilang kalagayan sa kondisyon ng pagsunod at ganoon din ang kanilang sitwasyon. Pwede nilang sundin ang kautusan ng Diyos at maranasan ang di maipahayag na kasiyahan o sumuway at mawala ang mataas nilang katayo at masadlak sa kawalang pag-asa. Sinabi ng mga anghel sa kanila na hindi sumunod sa kautusang itinatag ng Diyos na nangasiwa sa mga makalangit na nilalang ang pinakamataas na anghel na kasunod ni Kristo ang ranggo. Ang rebelyong ito ang sanhi ng digmaan sa langit na nauwi sa pagpapatalsik sa mga rebelde at pinalayas sa langit ang bawat anghel na nakisama sa leader na ito sa pagkwestiyon sa kapamahalaan ng dakilang Jehovah. Kaaway na ngayon ng lahat ng pinahahalagahan ng Diyos at ng kanyang anak ang nagkasalang anghel na ito. Sinabihan nila sila na balak silang saktan ni Satanas at kinakailangang magbantay sila dahil baka makaharap nila ang nahulog na kaaway. Gayunman, hindi sila nito maaano habang sila'y sumusunod sa utos ng Diyos. Dahil kung kinakailangan, darating ang bawat anghel sa langit para tulungan sila sa halip na payagan siyang saktan sila sa anumang paraan. Pero kapag sila'y sumuway sa utos ng Diyos, kung gayon magkakaroon si Satanas ng kapangyarihang sila'y inisin, lituhin at guluhin simula noon. Kung sila'y mananatiling matatag laban sa mga unang pahiwatig ng kasamaan mula kay Satanas, sila'y kasing ligtas na ng mga anghel sa langit. Pero kung sila'y bumigay sa manunukso, hindi rin sila paliligtasin ng Diyos gaya ng mga matataas na anghel. Dapat nilang pagdusahan ang kaparusahan ng kanilang pagsalangsang, sapagkat kasing sagrado ng Diyos ang kanyang kautusan, at hinihingi niya ang buong pusong pagsunod sa buong langit at lupa. Binalaan ng mga anghel si Eva na huwag hihiwalay sa kanyang asawa sa mga gawain niya sa halamanan, dahil baka makaharap niya ang nahulog na kaaway. Kung sila'y mahihiwalay sa isa't isa, mas malaki ang kanilang panganib kaysa kung magkasama sila. Sinigurado nila sa mga anghel na hindi nila susuwayin ang malinaw na utos ng Diyos at sa halip, pinakamataas nilang kagalakan ang sumunod sa kanyang kalooban. Tukso at pagkakasala. Kinuha ni Satanas ang anyo ng ahas at pumasok sa Eden. Humesto siya sa puno ng kaalaman at dahan-dahang kumain ng bunga. Walang kamalay-malay sa umpisa, nahiwalay na pala si Eva sa kanyang asawa habang inaalagaan niya ang halamanan. Nang mapansin niya kung ano ang nangyari,
Nakaramdam siya na baka may panganib, pero muli niyang naisip na ligtas siya kahit pamalayo siya sa tabi ng kanyang asawa. Meron siyang karunung at lakas para malaman kung dumating na nga ang dyablo at harapin ito. Binalaan na siya ng mga anghel na huwag itong gawin. Nasumpungan na lang ni Eva ang kanyang sarili na nakatingin sa bunga ng ipinagbabawal na puno ng may magkahalong pag-usisa at paghanga. Nakita niyang napakaganda nito at nakipagtalo sa kanyang sarili kung bakit mahigpit na ipinagbawal ng Diyos sa kanila ang kumain nito. Ngayon na ang pagkakataon ni Satanas. Kinausap niya siya na para bang nababasa ang kanyang iniisip. Sinabi ba ng Diyos, huwag ninyong kakainin ang mula sa alinmang punong kahoy sa halamanan? Sa mabait at magagandang mga salita at sa parang musikang tinig, nangusap siya sa nagtatakang Eva. Nagulat siyang marinig na nagsasalita ang ahas dahil alam niyang hindi nagbigay ang Diyos sa ahas ng kakayahang magsalita. Nagising ang pagkamausisa ni Eva. Sa halip na dali-daling lisanin ang lugar na iyon, nakinig siya sa nagsasalitang ahas. Hindi sumagi sa kanyang isipan na baka ito na ang nahulog na kaaway, na kinakasangkapan lang ang ahas. Si Satanas ang nagsalita, hindi ang ahas. Naakit, nabola at nahaling si Eva. Kung ang nakaharap niya ay isang maimpluwensyang katauhan na ang anyo'y gaya ng mga anghel at katulad nila, siya sana'y nakapag-ingat. Nagpatakbo sana sa kanya estrangherong tinig na iyon sa tabi ng kanyang asawa para tanungin siya kung bakit may ganoong kalayaang nakikipag-usap sa kanya. Pero siya'y nakipagtalo sa ahas. Sinagot niya ang tanong nito. Makakain namin ang bunga ng mga punong kahoy sa halamanan. Subalit sinabi ng Diyos, huwag ninyong kakainin ang bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan. Huwag din ninyo itong hihipuin kundi kayo'y mamamatay. Sumagot ang ahas, tiyak na hindi kayo mamamatay sapagkat nalalaman ng Diyos na kapag kayo'y kumain noon ay mabubuksan ang inyong mga mata at kayo'y magiging kagaya ng Diyos na nakakakilala na mabuti at masama. Gusto ni Satanas na isipin nilang makakatanggap sila ng bago't mas marangal na uri ng kaalaman kaysa sa taglay na nila sa pagkain mula sa ipinagbabawal na puno. Ito ang natatangi niyang gawain na may malaki namang pagtatagumpay. Simula nang siya'y magkasala, sulsulan ang mga tao na mag-usisa sa mga lihim na makapangyarihan sa lahat at huwag masiyahan sa kung anong inihayag ng Diyos at huwag maging maingat na sumunod sa kanyang iniutos. Gusto niyang itulak silang sumuway sa mga utos ng Diyos at paniwalain sila'y pumapasok sa isang napakagandang larangan ng kaalaman. Ito'y puro akala lamang at ito'y kaawa-awang pagkadaya. Hindi nauunawaan ng mga tao kung ano ang inihahayag ng Diyos at binabaliwala nila ang malilinaw niyang mga utos at naghahangad ng karunungang hiwalay sa Kanya. Pinagsisikapang maunawaan kung anong pinili niyang huwag ipaalam sa mga taong mortal. Sila'y tuwang-tuwa sa kanilang mga ideya ng pagsulong at nabibighani ng kanilang hungkag na pilosopiya. Subalit sila'y kakapakapa sa kadiliman ng hating gabi pagdating sa tunay na kaalaman. Hindi kalooban ng Diyos na magkaroon ng anumang kaalaman sa masama ang walang kasalanang mag-asawang ito. Malaya niyang ibinigay sa kanila ang kabutihan, ngunit ipinagkait ang kasamaan. Akala ni Eva ay magaling ang mga sinabi ng ahas at tinanggap niya ang hayaang iginiit nito. Tiyak na hindi kayo mamamatay sapagkat nalalaman ng Diyos na kapag kayo'y kumain noon ay mabubuksan ang iyong mga mata at kayo'y magiging kagaya ng Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. Ginagawa nitong sinungaling ang Diyos. Buong kapangasang ipinihiwatig ni Satanas na dinaya sila ng Diyos para pagilan silang magkamit ng kaalamang magpapantay sa kanila sa Kanya. Ang sabi ng Diyos, kung kayo'y kakain, tiyak na kayo'y mamamatay. Ang sabi ng ahas, kung kayo'y kakain, tiyak na hindi kayo mamamatay.
Tiniyak ng manunukso kay Eva na pagkakain mismo niya ng bunga, siya ay makakatanggap ng bagot na kahihigit na kaalaman na magpapantay sa kanya sa Diyos. Kinuha niya ang pansin ni Eva sa kanyang sarili. Sinabi niya na nakapagsalita siya sapagkat kumain siya ng bunga ng punong ipinagbabawal sa kanila. Ipinahiwatig niya na hindi tutuparin ng Diyos ang kanyang sinabi. Iyo'y banta lang para sila'y takutin at hadlangan mula sa malaking kabutihan. Sinabi pa niya sa kanila na hindi sila pwedeng mamatay. Hindi ba't nakakain na sila mula sa puno ng buhay na nagpapamalagi sa kawalang kamatayan? Sinabi niya na dinadaya sila ng Diyos para ilayo sila sa mas mataas na kalagayan ng buhay at sa mas dakilang kaligayahan. Pumitas ang manunukso ng bunga at iniabot ito kay Eva. Kinuha niya ito. Ngayon, sabi ng manunukso, kayo'y binabawalan kahit tipuin na nga lang ito, baka kayo'y mamatay. Sinabi niya sa kanya na wala siyang makikitang pagkadama ng kasama at kamatayan sa pagkain ng bunga, gaya rin sa paghipot paghawak niya rito. Mas lumakas ang loob ni Eva dahil hindi nga siya nakadama ng agarang mga tanda ng galit ng Diyos. Iniisip niya na talagang mahusay at tama ang mga sinabi ng manunukso. Kumain nga siya at siya'y naligayahan sa prutas. Parang napakasarap nito sa kanyang panlasa at iniisip niya na nararamdaman niya sa kanyang sarili ang magagandang epekto ng bunga. Siya na ngayon ang pumitas ng ilang bunga at kinain ito. Ipinalalagay na nadaraman na niya ang nagpapasiglang kapangyarihan ng isang bagot mas mataas na kalagayan mula sa nagbibigay lakas ng impluwensya ng ipinagbabawal na bunga. Kakaiba't di natural ang kanyang katuwaan nang siya'y umalis para hanapin ang kanyang asawa na punong-puno ng ipinagbabawal na prutas ang mga kamay. Sinabi niya kay Adan ang matatalinong bagay na sinabi sa kanya ng ahas at gusto agad niya itong isama sa puno ng kaalaman. Sinabi niya sa kanyang asawa na nakakain na siya ng bunga nito at sa halip na makadama ng anumang kutob ng kamatayan, naranasan niya ang isang nakalulugod at nakasisiglang impluwensya. Pagkasuway ni Eva, siya'y naging makapangyarihang kasangkapan na agad na sa pamamagitan niya ay maisasakatuparan ni Satanas ang pagbagsak ng kanyang asawa. Alam na alam ni Adan na sumuway ang kanyang kapareha sa kaisa-isang pagbabawal na ibinigay sa kanila ng Diyos upang subukin ang kanilang katapat at pagmamahal. Ikinatwiran ni Eva na sinabi ng ahas na tiyak na sila ay hindi mamamatay at maaari ngang totoo ang mga sinabi nito sapagkat wala siyang nadamang tanda ng galit ng Diyos kundi nakatutuwang impluwensya habang ginuguni-guni niya ang pakiramdam ng mga anghel. Nanghihinayang si Adan na si Eva ay lumayo sa kanyang tabi pero ngayon nangyari na ito. Kailangang siya'y mahiwalay sa babaeng ang pakikisama'y pinakamamahal niya ng labis. Paano niya hahayaang mangyari iyan? Napakatindi ng pagmamahal niya kay Eva at sa biglang kawalang pag-asa ay ipinasya niyang dumamay sa kanyang kapalaran. Ikinatwiran niya na bahagi niya si Eva at kung ito'y dapat mamatay, siya'y mamamatay rin kasama niya sapagkat hindi niya makakaya ang isiping mahihiwalay siya sa kanya. Kulang ang kanyang pananampalataya sa mahabagit mabait na may likha sa kanya. Hindi niya inisip na ang Diyos na lumikha sa kanya mula sa alabok ng lupa para maging buhay at magandang nilalang at gumawa kay Eva para maging kasama niya ay kaya itong palitan. Kung sa bagay, hindi ba tama ang mga sinabi ng matalinong ahas na ito? Nakatayo si Eva sa kanyang harapan, kaakit-akit at kasing ganda at parang kasing inosente pa rin ng dati bago siya sumuway. Nagpakita siya ng mas malaki at mas mataas na pagmamahal para sa kanya kaysa noong bago ito sumuway. Sinabing resulta ito ng pagkain niya ng bunga. Wala siyang nakikitang tanda ng kamatayan sa kanya. Ipinasya niyang makipagsapalaran. Hinawakan niya ang prutas at dali-dali itong kinain at kagaya ni Eva, hindi agad niya nadama ang masasamang epekto nito.
Tinagubilina ng Diyos ang una nating mga magulang tungkol sa puno ng kaalaman at alam na nila ang tungkol sa pagkakasala ni Satanas, ang panganib ng pakikinig sa kanyang mga sinasabi. Hindi pinagkait ng Diyos sa kanila ang kapangyarihang kainin ang pinagbabawal na bunga. Hinayaan niya sila bilang malalayang nilalang na maniwala sa kanyang salita, sumunod sa kanyang mga utos at mabuhay o di kaya na may maniwala sa manunukso, sumuway at mapahamak. Parang nawala na sa kanila ang matamis na pag-ibig at kapayapaan, ang masaya at nakukontentong labis na kaligayahan. At kapalit nito ay nakaramdam sila na parang may kulang na hindi pa nila nararanasan dati. Pagkatapos, ibinaling nila ang kanilang pansin sa panlabas sa kauna-unahang pagkakataon. Nang sila'y likain, hindi sila dinamitan kundi nababalot ng liwanag katulad sa mga anghel sa langit. Nawala na ito ngayon sa kanila. Para ibsan ang pagkadama nila ng kakulangan at kahubaran, naghanap sila ng maitatabon sa kanilang mga katawan. Sapagkat, paano nila haharapin ang paningin ng Diyos at mga anghel nang walang damit? Natuwa si Satanas dahil sa kanyang tagumpay. Natukso na niya ngayon ang babae na pagdudahan ng Diyos, kwestiyonin ang kanyang karunungan at tangkaing pasukin ang napakatalino niyang mga panukala. At sa pamamagitan niya ay naipahamak din niya si Adan, na dahil sa kanyang pagmamahal kay Eva, ay nilabag ang utos ng Diyos at nagkasalang kasama ng asawa. Dinalaw sila ng Panginoon at sinabi sa kanila ang bunga ng kanilang pagsuway. Nang marinig nila ang maringal na paglapit ng Diyos, nagtangka silang itago ang kanilang sarili sa titig niyang dati na may kinaluluguran nilang makita nang sila'y banal pat walang kasalanan. Tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, "Saan ka naroroon?" Sinabi niya, "Narinig kong iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot, sapagkat ako'y hubad, at ako'y nagtago." At sinabi niya, "Sino nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Kumain ka ba ng puno ng bunga ng punong kahoy na iniutos ko sa iyong huwag mong kainin?" Itanong ito ng Panginoon, hindi dahil kailangan niya ng impormasyon, kundi para madama na nagkasalang mag-asawa ang bigat ng kanilang ginawa. Bakit kayo naging mahiyain at matatakutin? Inamin ni Adan ang kanyang pagsalangsang, hindi dahil pinagsisisihan niya ang malaki niyang pagsuway, kundi para isisi ang kanyang kasalanan sa Diyos. Ang babaeng ibinigay mo na aking makasama ang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at ito'y aking kinain. Kinausap naman ng Diyos ang babae, "Ano itong iyong ginawa?" Sumagot si Eva, "Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain." Nagsalita naman ngayon ang Panginoon sa ahas, "Sapagkat ginawa mo ito ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat mailap na hayop sa parang. Ang iyong tiyan ang ipanggagapang mo at alabok ang iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay." Kung paano naging angat sa lahat ng hayop sa parang ang ahas, siya ngayoy ibababa sa ilalim nilang lahat at kasusuklaman ng mga tao, dahil siya ang naging kasangkapan ng pagkilos ni Satanas. At kay Adan ay kanyang sinabi, "Sapagkat nakinig ka sa tinig ng iyong asawa at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo, no huwag mong kakainin niyon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka mula sa kanya sa pamamagitan ng iyong mabigat na paggawa sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Mga tinik at dawag ang sisibol doon para sa iyo, at kakain ka ng tanim sa parang. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang ikaw ay bumalik sa lupa." Sinumpa ng Diyos ang lupa dahil sa kanilang kasalanang pagkain mula sa puno ng kaalaman, at sinabi, "Kakain ka mula sa kanya sa pamamagitan ng iyong mabigat na paggawa sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Mga tinik at dawag ang sisibol doon para sa iyo at kakain ka ng tanim sa parang.
Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang ikaw ay bumalik sa lupa. Sinumpa ng Diyos ang lupa dahil sa kanilang kasalanang pagkain mula sa puno ng kaalaman at sinabi, kakain ka mula sa Kanya sa pamamagitan ng iyong mabigat na paggawa sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Inilaan niya sa kanila ang mabutit, ipinagkait ang kasamaan. Ngayon sinasabi niyang sila'y kakain nito. Ibig sabihin masasanay na sila sa kasamaan sa lahat ng araw ng kanilang buhay. Mula sa panahong iyon, pahihirapan na ng mga tukso ni Satanas ang lahi ng tao. Itinakda kay Adan ang buhay ng walang tigil na pagkakapagod at pag-aalala sa halip na masaya at nakakatuwang pagtatrabaho na ikinasiya niya hanggang sa oras na iyon. Makararanas na sila ng kabiguan, dalamhati at kirot at pagkaagnas sa wakas. Sila'y ginawa sa alabok ng lupa at sa alabok din sila babalik. Ipinaalam sa kanila na mawawala na ang tahanan nilang Eden. Bumigay sila sa pandaraya ni Satanas at naniwala sa kanyang sinabi na nagsisinungaling ang Diyos. Dahil sa kanilang pagsuway, nagbukas sila ng daan para makapasok ng mas madali si Satanas sa kanila. Hindi rin ligtas na manatili sila sa halamanan ng Eden na makapunta sa puno ng buhay sa makasalanang kalagayat mapamalagi ang isang buhay ng kasalanan. Nakiusap sila na payagan silang manatili roon kahit aminado silang nawala na ang lahat nilang karapatan sa napakasayang Eden. Nangako silang lubos na silang tatalima sa Diyos. Sinabihan sila sa kanilang pagkahulog sa pagkakasala mula sa kawalang kasalanan ay wala na silang lakas kundi malaking kahinaan. Hindi nila iningatan ang kanilang integridad habang nasa kalagayang banal pa sila at masayang kawalang kasalanan. At wala silang masyadong lakas na manatiling totoo at tapat sa kalagayang mulat sa pagkakasala. Napuno sila ng pinakamalalim na dalamhati at panghihinayang. Nakita nila ngayon na kamatayan nga ang kabayaran ng kasalanan. Agad na itinalaga ang mga anghel na bantayan ang daan papunta sa puno ng buhay. Pinag-aralang plano ni Satanas na palabagin sina Eva at Adan sa Diyos, tumanggap ng kanyang kalungkutan at kumain mula sa puno ng buhay nang sa gayoy mapapamalagi nila ang isang buhay ng kasalanan. Subalit isinugo ang mga anghel para humarang sa pagpunta nila sa puno ng buhay. Kumikislap sa mga palibot ng mga anghel na ito ang mga sinag ng liwanag sa lahat ng panig na parang kumikinang na mga espada. Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.